So ayun guys, another day, another video na naman guys. Continuation guys. Kapon kasi hindi na ako naka-video. Ito yung bundok ko guys ngayon. Marami kanina to, isang bundok kanina rin. Tapos napaano ko na yung iba. Tapos meron pa konti dyan. Tapos yung pagkukuhanan natin guys, ano, dito. Dating bukid ito guys, pero tinaniman nila mami ng gulay. Pero naabot naman ng tubig ng bagyo. Kaya ito yung pinagkuhanan ko. Ito kukunin ko pa to guys dito. Ito pondo ko ito, ipapaanod ko din ito. Tapos yun, marami kanina yun guys. So yun guys, ganun lang guys, parang naglalaro lang tayo. Tapos dun sa kabila naman guys, ano, marami pang nagigunto doon sa kabila doon. Makikita nyo yung mga kampo nila doon. Ayun, marami sila doon guys. Kasi ako dito, mag-isa ko lang. Tapos meron pa doon sa bandang baba doon. Saan guys, papaanod ko muna to. Ayan yung pinag-inisan ko pala kahapon guys. Saan guys, update ko kayo ulit mamaya. Marami pa tayong ipapaanod. Mag-isa lang kasi tayo. Sila doon guys, marami sila. Tayo, ano, isa lang tayo. Mahina lang yung sample nito guys, pero at least madali lang siyang ipaser. So yun guys, harvest time. Ito yung pinagkuhanan natin hanggang doon. Ayun, yung kinuha natin dito. Ayun, ha-harvestin natin ito. Mahal. Macy's guys. Kunin ko na to guys.
Dito natin i-harvest. Kukunin ko lang yun. Sorry ba? Okay guys, day 2. Wala na dyan?
Tino niya na. May ito nga tayo sa. So yun nga guys, bali ito yung pinagkuhanan natin ng pan. Ang 3 araw dito, mula dito hanggang doon sa dulo. Medyo mahina lang yung karga na ito guys. Hindi ko alam kung madadagdagan ko pa yung nakuha na ako. Bali konti lang yung na-harvest natin ngayong araw. Tignan nyo guys, dito hanggang doon sa dulo. Itong malinis na to. Ito guys, dating bukid. Ito tataniman namin ng gulay. Bali malinis na siya. Gugulayan namin to. Kung hindi tataniman ni daddy, tayo magtatanim hanggang dito. Malinis na siya dyan, pawerin lang natin. Yan lang naman, pagka lumakas na naman itong ilog, aabot na naman dito. Makakarga na naman lang dito. And guys, bali salamat sa pagsama sa akin sa video na to. Please subscribe guys. And guys, salamat, ingat, God bless, bye bye.